Tinaguriang the flag town of the Republic, ang bayang ito ay malalim na nakaukit sa mayaman at makulay na kasaysayan ng ating bansa. Samahan ninyo kaming pasyalan ang dako kung saan unang iwinagayway ng ating mga bayani ang watawat ng Pilipinas, dito sa makasaysayang bayan ng Kawit, Cavite. Kailan mo huling narinig o nakita ang pangalang Kawit? Siguro sa textbook mo nung estudyante ka pa o kaya naman ay sa mga history book sa inyong library. O kaya naman ay sa lecture ng history professor mo nang i-discuss niya ang tungkol sa himagsikan noong panahon ng Kastila. Kailan ka naman huling napasyal sa Kawit? Siguro nung may field trip kayo sa school o kaya naman ay gumawa kayo ng thesis tungkol sa Revolution of 1896. Sino nga ba ang hindi pamilyar sa bayan ng Kawit? Tuwing June 12, sa mga dyaryo o sa mga news, kilalang kilala ang Kawit, Cavite kapag sineselebrate natin ang Araw ng Kalayaan. So Kawit is in every Filipino's mind. Hindi madaling makalimutan dahil hindi lamang naging bahagi ng ating kasaysayan, kundi bahagi na rin ng ating pagka-Filipino. Nandito tayo ngayon sa Binakayan Bridge. Ito ang tulay na nagdudugtong sa Bacoor at Kawit, Cavite. Ang bayan ng Kawit ay isa sa bumubuo ng 23 munisipalidad ng probinsya ng Cavite na nasasakupan ng Calabarzon Region sa Southern Luzon. Ito ay may land area na 16.7 square kilometers at may populasyon na mahigit sa 76,000. Binubuo ito ng 23 barangay at itinuturing na first-class urban municipality ng Cavite. Ang Kawit ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng probinsya ng Cavite. Ito ay may layo na 25 kilometers southwest ng Manila at mga 4 kilometers mula sa Cavite City across Bacoor Bay. Ito ay naliligiran ng iba pang mga bayan, Cavite City sa gawing Hilaga, Bacoor City sa may Silangan, Noveleta naman sa may gawing Kanluran, samantalang sa may gawing Timog naman ay ang mga bayan ng Imus at General Trias. Wakas, Tabon, Batong Dali at Balsahan. Ilan lang yan sa mga barangay dito sa Kawit. Interesting dahil bago sa pandinig, karamihan nga ay hango sa malalim na salitang Tagalog. At kapansin-pansin, naiilan lang sa mga barangay ang may pangalang hango sa salitang Espanyol. Karamihan naman sa mga Tagalog na pangalan ng barangay ay hinango kung saan ito nagmula o yung kanyang origin. Halimbawa, Binakayan mula sa Tagalog word na bakay o tingnan o sa English, to watch. Yung Marulas naman ay madulas o slippery. Gahak naman na ang ibig sabihin ay wasakin o torn to destroy. Tabon naman ay tabunan o to cover. Kaingin ay mula naman sa kaingin o forest clearing. At Panamitan na mula naman sa salitang pamingwitan o fishing grounds. Bawat barangay ay may kanya-kanyang kwento kung paano nagsimula. Pero ano man ang pinagmulan, siyak na bawat barangay ay may malaking kontribusyon para sa kaunlaran ng Kawit. Ate, 10 bowling nga. Okay, ano in-order natin tinapay. Ang tawag dito, bowling. Pero actually, bonete ito para sa iba. Tignan natin. Sarap. Ang Kawit ay ang pinakamatandang munisipalidad ng Cavite.
Nadiskubre ito ng mga Kastila noong 1587, 16 years mula nang dumating si Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi sa Luzon at gawing kabisera ang Maynila. Masasabing may kabihasnan at kaunlaran na ang lugar na ito noon bago pa man dumating ang mga Kastila at pinangalanan nila itong Cavite el Viejo o Matandang Cavite. Sa simula, yung lugar na yan, mas malawak kaysa roon sa tinatawag na Kawit ngayon, ang teritoryo. Mas malawak ang teritoryo noon. Sapagkat ang sinasabi ng kasaysayan, ang saklaw noon, nung tinatawag na Kawit na yon, na namalao naging Cavite at patapos naging Cavite, hindi lang yung sa kasalukuyan Kawit Cavite, pati yung Cavite City. Yon tinatawag din part ng Kawit. Pagkatapos nadagdag dyan ng Nubeleta, na kung tinatawag ang Nubeleta noon, Tierra Alta at nadagdag ang Imos. Ang Philippine Commission noong September 20, 1907 ay ipinagtibay ang Act No. 1718 kung saan pinapalitan nito ang pangalan ng Cavite el Viejo sa bago nitong pangalan na Kawit. Bakit naging official name ang Kawit nung ang Amerikano narito na. Pero sa buong panahon ng pananakop ng Kastila, hindi tinatawag na Kawit yan. Sa mga record niya, tinatawag na Cavite el Viejo. Yun namang Cavite City noon, tinatawag na Cavite el Punta o Cavite el Puerto. Yun namang Nubeleta, tinatawag yan Tierra Alta at pagkatapos Imos. Nang malaon yan, nagkahiwa-hiwalay na yan. At dumami na ng dumami ang bayan dyan. Pero ang lahat, uulitin natin. Kaya sinasabing pinangamatandang bayan, nagsimula sa Kawit, Cavite. Ang pangalang Kawit ay hinango sa itsura ng shoreline ng Cavite na may korteng kawit o hook sa baybayin ng Manila Bay patungo sa dulong bahagi ng Cavite City sa may Sangli Point.